Shuji K, hello my friend. Hello Madam Shuji K. Mega love shoutout sa'yo. Dahil sa ako'y mahal mo rin. Yan po, may jacket ka na po, Shuji K. Baba ka po ng bahay, madam. Ibigay natin ng bigyan natin ng ng ayuda. Baka meron tayong bibigay sa'yo. Salamat. Mega love shoutout sa lahat. Good night sa matulog. No, bro, Babs. Yes. Kanina pa ba kayo nag-LS? Kanina pa. 3 hours lang yun. 3 hours. Okay. Jakitan mo yan. Yung taga-Indonesia. Ayun, yung Indonesian. Jakitan mo. Naka-jacket na yan, bro. Please put down your link, ma'am. Malamang nabasa niya rin ako. Anong good news sa atin dyan, bro? Sakto lang. Brother, parang may ingay. Punta ka sa settings, dun sa audio. Sabay, ang palitan mo ng, palitan mo ng, wag default. Gawin mong audio microphone. Saan dito, bro? Diyan sa, diyan sa... baka sa fan ko to. Wait lang, ito transfer ko. Sa likod kasi ng laptop. So yung ingay kanina kay Boss Del, parang nandito ulit. Oo. Sige, sa fan, siguro sa fan. Wala na ba? Okay na ba, bro? Ano bang gamit mo headset ngayon? Hindi ako nag-headset, bro. Yung maliit na fan, nilagay ko sa likod ng laptop. Yun siguro yung nag-iingay siguro kanina. Okay na ba? Medyo... Punta ka sa audio, brother. Kasi, hindi ko rin alam kung paano ayusin. Punta ka sa audio, yun lang, palitan mo ng naka-default, punta ka na audio right na. Punta ka sa StreamYard, click mo yung settings, click mo yung audio, and then, yung mic, settings. Gawin mong audio, and then punta ka na, may pipilian dyan. Mic, default, speakerphone, wired headset. Ano bang gamit mo dyan? Huwag yung default, Hindi, wala akong bro, wala akong microphone ngayon, wala din ako, headset. Anong gamit mo ngayon? Laptop lang, bro. Tapos, saan yung speaker? Sa speaker lang. Palitan mo ng speakerphone o kaya ng wired headset. Wag lang yung default. Naka-speaker din to, bro. Ano ba yung nakaselect right now? Speakerphone o wired headset?
Huwag yung default Speaker ha. don't work. Ayun, yan. Speakerphone yung ano, yung nakasalik right now. Oo, ito na ito ngayon. Okay. Wait lang, baka ano siguro Ano bro, bang baka gamit mo, nasa headset? ito. Bakit? Ano Na, problema? sa ano siguro to bro, sa maliit ko lang pala maingay. Oo, sa fan mo yan. Sa fan mo yan. So, Wait, nata-transfer may ko. shout out. No, bro, Natutulog. yes. Okay pa, sige matulog ka na pa. Pahinga ka na. So, you have give her the moderator function. Nagtok na ka. Pahinga ka na, pahinga ka na. Bukas na tayo mag-chismis. Good night. Good night. Ingat ka Baboy. dyan. Kayo din. Bye-bye. Magpapalipas muna kami ng oras dito ni Brobax. At din ako kasama si Bro Yels. Dahil sa ako'y mahalin. Bahala na kayo dyan. Sige. Paalam. And I know wherever you will go, we're down low. May paman pa ba? Dali lang kayo ka-plaster ako sa hiligdaan ko, Kulot. Sige. Kasi wala na nga akong kayakap. So, dapat gusto ko maraming unan sa sa tabi ko para yun yung parang kayakap ko. Oo naman. Pwede ka naman gumawa ng kaya dyan. Oo, gusto ko maraming unan sa tabi ko kasi yun yung parang yakap-yakap ko. Kaya bago ko matulog lahat ng unan nilalagay ko dyan. Lalo malamig ngayon. Tanungin mo si Bro Max kung masarap ka may kayakap. Nakalimutan ko na kung ano yung feeling ng may kayakap. 9 years na akong walang kayakap. Ouch. Oh no. Kaya actually hindi talaga ako sanay na may katabi matutulog. Ewan ko na sanayin. Hindi ko naman sanayin kasi alam ko naman na for life na wala akong katabi matulog. So, kailangan hindi ko na sanayin sarili. Malay natin, baka bukas meron na. Argay ko po. Sana all. Hindi ako umaasa ko. Bakit naman? Wala na. Bro Max, hindi ka pa ba? Yes. Diyan lang yan. Pag sabihan mo kasi Eva, May point naman siya. Narinig ko na yung point niya kanina. Yung nagkwentuhan silang dalawa ni Angeli Ora. Oo. May point naman. Siguro dapat lang sa babae intindihin nila yung nararamdaman ng lalaki pag ganun. No. Wow, bahala siya dyan. Hindi niya kung sarili niya. Hindi ko kailangan ng lalaking dagdag stress lang. Pero dapat pag ganyan, sister, pag hindi ka ba magbabago ng isip, dapat binibigyan mo ng warning. Hindi mo ba ayos mo? Alam mo kasi paano ka mag-isip, nahihirapan ako. Dapat pag hindi ka magbabago, pag ganyan ka pa mag-isip, ayoko, bahala siya dyan. Ako kasi pag sinabi ko boxing na ayaw ko talaga. Walang makakapili sa akin kaya bahala siya sa buwan. Hindi, pagpasensyaan mo na yung gano'n kasi malay mo lang tungkol lang dun sa YouTube. Yung sinangkiselos niya, di ba? Malay mo dahil marami kaming bagay na hindi dapat na boxing, alam mo yun. Yung mga bagay na alam niya naman from the start bago kami magkabalikan na yun yung one of the reason na naghiwalay kami noon.
Tapos ipagpipilitan pa rin. Inulit na lang, inulit niya ulit. Dapat Oo. na dapat pinaintindi mo sa kanya na Boxing, pinaintindi mo sa nakakapagod din kanya. magpaintindi sa tao ng paulit-ulit. Kapagod Grabe din. naman. O baga, sasabihin mo Kapagod. lang na pastime ko lang ito. Ito lang yung parang second family ko na ito. Itong ay, Dapat ako kesa kasi naman yung ma-war freak. tipo ng tao boxing na hindi ko pipiliin yung relasyon over sa friendship na binuo ko, especially nung time na wala naman siya, di ba? Hindi ko Oo yun nga, sister. pagpapansin. Alam natin yun, pero dapat sinabi mo yung ganyang, yung pananaw mo sa kanya. Na alam mo, Sinabi ko naman, hindi, baluktot pa sinabi rin mo sa kanya. pananaw niya sa'yo. Hindi ka naman, Baluktot pa rin sasabihin mo sa pananaw kanya, niya. ipaunawa mo, hindi ka naman inaano ng mga kaibigan ko ng Kaya nga, YouTube. sabi ko nga sa Oo. kanya, welcome na Kahit anong welcome ka mangyari. sa mga live stream. Pag Oo, pumunta ka yun. doon, nagbibidyo ka, nakikinig ka naman. Sabi ko, Oo. Tapos sabihin mo kahit 100 years siguro, no, kahit 100 years na nakalipas, baka hindi kami magkita-kita sa personal na mga to. Kahit 100 years na nakalipas, sa lahat kami magkikita-kita lang sa YouTube. ayoko Kamustahan vaccine lang. kasi magsusuri siya tapos gano'n ilang oras na naman babalik na naman ganito. Ay naku, ayoko Ano, ma-stress na ako vaccine. hindi, ipaunawa mo. Alam mo na, stress na ako sa ganyan. Sabi mo, pag ganito, itigil na lang natin Wala kapag ganyan, na, kapag hindi ka ayoko. nagbago. Ako yung tipo ng tao na Bad, ayokong bad trip, magpaliwanag, ayokong bad tripin ka, mag-ano. sister. Dapat ipinagbigyan mo muna. Ay, Hayaan mo na muna ayokong yung bahala ganun. siya dyan. Sinabi ko naman sa'yo na wala akong pakialam kung mawala siya yan. Bahala sa buhay niya. Dapat sinasabi mo yung ganyan. Alam mo, pag nawala ka, di ba? Sabihin mo, dapat lahat yan Oh, sinasabi mo sa kanya. sinabi ko naman kung mawala ka, wala man akong pakialam. Masaya ako dito, kaya okay lang. Alam mo, sister, kung ang lalabas diyan, kung sino ang pinaka-desperado sa inyong dalawa, siya yung gagawa ng way. Oo. Balas buhay niya sa binla ko siya. Wala akong pakialam sa kanya bukas. Masaya ako sa inyo ng mga kaibigan ko na nakilala ko dito sa YT. Hindi niya ako kailangang pamili. Pero may iba pa bang nanliligaw sa iyo ngayon? Ay, Diyos ko. Walang may nanliligaw sa akin vaccine. Kung mayroon man, tamad ako magbukas ng messenger ko. Ang iniisip ko, baka mamaya ganyan-ganyan ka umasta. Baka mamaya kasi may ganyan ka mag-isip gawa ng may tatlo, apat nanliligaw sa iyo. Kaya ganun ka. Hindi marami ko sa panliligaw. Dami man nanliligaw dito sa akin. Kaso lang problema, hindi ko naman ino-open message nila. Hindi ko nga sinasagot tawag, pinakancel ko. Pag ako nga nabuisit, binablock ko. Akala mo lang nagbago na siya yung anong pinag-awayan ninyo noon. Ito pa rin hanggang ngayon. Ngayon pa rin ako. Kaya na ako talaga pagpapiliin niya ako ng trabaho ko o siya ganun kasi gusto niya talaga na umuwi kami 2023. Hindi umuwi siya doon. Bakit pati ako kailangan niya? Diba? Dapat niya ako intindihin. Kasi may anak ako kahit nasabihin pa niya na siya. Ay naku, ayaw ko yung pagsugal niya. Okay ba? Okay. Kasi sister ka na to, what is your focus now will determines your future. Puro isip mo, puro singgit. Tatanda ako ng 50 years Okay old, 60 lang. years old na mag-isa ako. Pag paulit-ulit mo iniisip sa sarili mo, yun at yun talaga ang mangyayari. Kahit piyata may manligaw siya na sa'yo ng lahat ng hinahanap mo nasa sa kanya na dahil ganun yung focus mo, baka syempre nasa iyo yan, sinasabi ko lang, panano ko lang yan. Okay lang para sa akin vaccine kung magka-love life man ako, bonus na lang yun. Kasi may anak naman ako. Sister, kahit hindi yung tatlong apat na manliligaw mo, paano ka magkaka-love life? Hindi mo binabasa. Paano? Tamad nga ako, it's just a waste of time, a waste of energy. Alam ko naman na wala silang pag-asa. Diba? Hindi natin dapat paasahan. Bahala ka. Thank you, Boxing, for the concern. I'm okay. No worries. I am really, really, really okay.
Sinaktan mo ang puso ko, sinaksak mo ng kutsilyo, Mas masaya ako bubuksan sa inyo. ng dugo. Sinaktan mo ang puso ko. Tumatawag siya sa mga kaibigan ko, is making effort, even though sa ate ko, tinatawagan niya na yan, block ko siya no. Ngayon lang. Nung nakaraan pa na nag-iwalay kami, nung nakaraan pa na binlock ko siya. Until now, nagme-message pa rin siya sa ate ko. Kahit pinsan niya nagme-message ako. Sabi ko no, ayoko ma-stress. Ngayon, bigyan mo naman ng ano ay, ng mga ano ko, i-unblock ka lang daw niya kapag babaguhin mo yung attitude mo. Sabihan mo naman, sister, wag na kayo magpahirapan ng mundo. Sabihin mo sa kanya na i-unblock ka lang daw niya ni Epa Chris kapag pag maayos ang Ay isip naku, mo. bakit kahit ganunin ko, ganun pa rin yung kilala ko na yun. Asus, Like, bala. kaya mo siya. Kaya mo din ako. Pinapangunahan mo naman na mali mo hindi naman ganoon. Ganun talaga yun. Tsaka maraming babae doon sa Mako. Sister, effort ba ng ganun yun? Kung hindi ka talaga niya mahal, kahit piyata 1,000 yung babae, siya lang yung lalaki doon, walang maano, siya pa rin yung Hindi nasa puso pumunta siya mo. dito. Pupunta daw siya dito eh. Pag pumunta na siya dito, hindi yun na yun. Baka maging tatlo na yung anak ninyo, sister. Siya pala malaki daw. Magkaroon ka ng kambal. Sana all. Alam mo, Maxine, gusto ko talaga magkaanak kahit iwanan man ako ng tatay. Gusto ko talaga magkaanak. May anak ka na, paano magkakaanak? May anak ka na. Gusto ko nga Ano pa ulit kanya? isa ng anak. Pauwi mo siya. Pumunta siya dito kung gusto niya pumunta. Sabi ko kayo, kung gusto mo pumunta, hindi pumunta ka dito. Baka yun lang yun. Feel mo lang sabihin sana ay sabihin na ito. Mas ng puso ko ikaw. Tulog na ako. Good night na sa inyo dalawa. Good night, mga sister. Ingat kayo lagi. Salamat. Kanta ka, brother. O habang tulog si Epa Chris, sa commute yan. Kanta ka, ano bang kanta? Habang trip ko rin magkanta ngayon. Bro, ikaw una Ano? akong kumanda, bro. Ikaw muna, isip muna tayo. Kunin ko yung headset. Sige, sige. Kamusta yung mga nalinis mo na yung mga nalinis mo na yung iba? Ano nangyari sa mga dapat linisin? Na mga, Sana, bro? meron ka na maglinis ng pangalan nito ng dispute, hindi naman dispute yung copyright, marunong ka na maglinis. Hindi pa, bro, hindi ko pa alam. Anak, patay tayo dyan. Yung mga nakaraan, siyempre kumanta-kanta kami sa sa live stream mo. Linisin mo na, punta ka sa C-Details, punta ka sa YouTube studio, tapos Punta ko sa YouTube studio. Tapos pagpunta mo na YouTube studio, punta ka sa content. Pag nasa content ka na, Teka, bro. Pag nasa content ka na, makikita mo yung live. Di ba, nag-live ka ron, punta ka sa live. Dito pala sa kabila ng kabila ng cellphone, wait lang. Hindi, doon ka, kasi punta ka ng live and then content, and then may sa upper left part may makikita ka uploads, live, saka post. Tama? Ito, bro, yung open ko lang, bro, wait lang. Nakalimutan ko kasi yan sana isasabihin ko sa inyo na magpapaturo sana ako. Marunong na ako
mag-create ng post, mag-share, i-share ko sa community ko First time ko mag-share sa community 700 pa lang. Punta ko Hindi sa ako YouTube studio, marunong. bro. Oo, YouTube studio, tapos punta ka sa content. Wait lang. YouTube studio. Wait lang. And then, after that, punta ko ng Nasa content ka na? content. Hindi ko makita yung content rito. Channel content na lang. Kung wala ka dyan, punta ka sa channel content. Sa upper right part, may pagpipilian dyan Dashboard, content, and then Videos, analytics. playlist, analytics yan. Yung sa sa second from the top, may makikita kang content. Nakita mo? Wala. Hindi ko nakita po. Wala talaga. Hindi, meron dyan, di ba? Analytics. Comments and playlist. Sa taas ng playlist, yun yung content. Click mo. Sa gilid mo makikita yung mga yan Nakita mo na? Ito bro. Pakita ko sa'yo bro. Wait lang. Ito bro. Wait lang. Sige, pakita mo. Ito bro. Medyo malabo. Ano pang gamit mo, brother? Ano ay? Cellphone. Nasa channel content? Kumbaga, YouTube studio? YouTube studio to, bro. Laptop gamitin mo, brother, laptop. Pero ka ba laptop? Meron dito. Punta ka sa channel mo. Wait lang. Punta ako sa channel ko. Wait lang bro Ito na bro. YouTube studio. Ito na bro. Content, analytics, comments, subtitles. Yan, nakita mo na. Audio library. Nakita mo na, no? Ito. Okay. Pupunta ka sa content, click mo yung content. Ito lang. And then makikita mo yung yung para marunong ka maglinis. Okay? Sige bro, salamat. Nakita mo na yung yung channel content. Sa upper right part may makikita ka. Uploads, live, and then post. Tama? Wait lang. Upload. Sa upper left part. Nasa channel content ka na ba? Nasa channel content na ako. Okay. Sa upper right part, makikita mo yung uploads, live, and post. Uploads, live. Ito. Nakita mo na? Uploads and live. Post. Then, click mo yung doon ka sa live kasi, di ba, nagkantahan tayo ron sa LS mo. Ay, oo. Ito na ako dito. Dito lang. So, bawat nakikita mo yan, yung dyan sa laptop mo. Di ba, may mga date yan. Dito ka lagi titingin sa restriction. Visibility restriction date. Dapat yan, ang restriction na yan, dapat lahat yan naka-none. NONE. Kapag yan, lalabas dyan kung mayroon kang copyright claim. Meron dito copyright, bro? Ano? Meron dito nakalagay copyright claim, dalawa. Okay, dalawang video. Okay. Ang gagawin mo dyan, i-hover mo yung mouse mo dyan sa copyright claim. Oo. Then, i-click mo yung see details. I-hover mo lang yung mouse mo. Pag hover mo ng mouse, see details. Oo. Nakita mo? So, see details. Naklik mo na yung see details. Yes, ito na. Pag-click mo ng see details, may pagpipilian dyan. Ang gagawin mo lang dyan,
replace song, or kaya i-mute mo. O, ganun lang. Replace songs. Oo. Or kaya, mute, cut. Wala dito, Yan bro. tatlo na Hindi yan, ko pwede mong gawin. Ano ba nakasulat? Dispute lang? nakalagay dito, not affected public and ineligible, and then ano sa ilalim ng perfect, hindi mo ba alam, caustic. Na, Videos cannot not, monetize. not eligible for monetization. Ano Wait yun ba lang. yun? May Scroll select action down. dito, bro. May select Ano? action. Select Yan, action. yan ang select action ang tinutukoy ko. Select action, mute, replace, or kaya, yan ang gagawin mo. Ganyan ang paglinis. Mute song. Mute I-dispute mo ba song. to? Well, brother, ang nakasulat ay copyright claim. Ibig sabihin, copyright claim, hindi dispute. So, wag mo i-dispute kasi pag dispute mo yan, baka 3 buwan, 4 na buwan, hindi pa tapos yan. Ang kakailangan mo lang diyang gawin is replace song. Pipili ka lang ng kanta. And then, Okay. oo. Pag ang ayaw mo naman, ikakat mo, okay mo lang. Then, cut na yan. Kung gusto mo i-mute, mas maganda mute. Pero ano mas madali, bro? Ikaw, depende ka kung anong gusto mo. Mute song na lang siguro, no? Oo, mute. Oo, pwede. Oo. Okay. Pagkatapos yung mute song, okay na ba to? Oo, i-save mo lang. Oo. Okay. Ganito ba? Salamat, bro. Lahat ba to? Lahat? Ay, okay. Pwede mong gawin mamaya. Oo, pwede rin. Na-click ko na isa lang, bro, pero lahat na mute song pala, no? I see. Ganito. Okay na ba to? Okay. And then, First time ko na marunong na ako mag-share sa community. Ganito lang pala. wow. Congrats. Oo. Hindi ko paano ba mag-share, bro? Madali lang. Ang gagawin mo ay pupunta ka sa main channel mo. And then pupunta ka sa doon din sa content, create content. And then pupunta ka sa post. Diyan din mismo, di ba? Ito nakalagay? Uploads and live lang. Uploads and lives lang, oo. Live. Siguro dahil pag naka-7, baka 500 pataas ka na siguro. Ay, sige. Ako meron ng siguro, post siguro. Oo. Siguro. Nakita ko dito, wait lang nakita na Kahit ligaw tingin ng aking sa isang torpe. Pwede ka lang pumunta sa community pala. Pwede kang dumiretso sa community, di ba? Home videos, playlist community, sa mismong channel mo. Pwede ka lang punta ka ron sa community. Ng mo, di ba? Magkakatabi yan eh. Home video, playlist, punta ka ron sa sa community. Nandun na, meron na pala ako. Siguro ikaw wala pa. Oo. Siguro, bro. Yung bro, yung nilagay ko dito na mute ko. Tapos yung lumabas, bro, yung lumabas checking, 1 found. £1. Iyahan mo lang, brother, kung 3 found, basta lahat yun i-replace, mo lang siya i-replace or kaya mute.
Ginagawa mo na ba ngayon, Brad? Ginagawa mo na ba ngayon, brother? O 45% na pala. Hello, brother. Okay na bro, okay na bro. Okay na. Mute ko sa lahat bro, yung mga naka-copyright lang. Kung tumimik ka Okay na, nagawa mo na rin, ano? Oo. Nagawa mo na rin pala. Oo. Processing pa lang kasi yung video na na-mute ko. Pero pag mute song lang bro, ano bro? Tapos na ba to yung lilinis? Oo, wala na yan. Ang lalabas dyan. Matagal nga lang yan. Medyo iba matagal kasi may iba 20 minutes, 10 minutes. Ganito pala kahirap yung katagal yung paghintay ng paglinis, no? Ang dali lang naman yan. Carry lang yan, Brad. Oo. Kumbaga, medyo marami-rami na akong nalalaman dito sa inyo, bro. Salamat. Kasi importante yan, brother. Pag kumanta ka ngayon, nandyan dapat ang nakasulat yan. N-O-N, none. Yung restriction. Oo. Pero dalawa lang naman yung lang na live na yung naka-copyright. Pag hindi mo nalinis, bro, paano ba yun? Ano mangyayari? Ay, dapat ngayon pa lang, pipigilan mo na. Kasi, kapag tumagal pa yan, marami kang gagawin in the near future. Siyempre, mag-a-apply ka for monetization. Hindi. Dapat sundin mo pala, no? Ngayon pa lang, gawin mo na. Pero pag hindi mo nalinis, bro, wala namang epekto yun sana sa channel mo. Sabi nila, may epekto. Pero, sabi nila, wala. Ang magkakaroon ka lang ng kahati. Pero ang sabi naman nila, minsan kasi lumalabas, not available, not qualified for monetization. Sa akin naman, para maging qualified, kinakat ko. Kasi ang nakalagay, not qualified for monetization Kasi may copyright claim. Ang pag ganun, inaano ko na lang. Nilinis mo na lang? Nilinis ko na lang. Pero yung kanina bala bro, na nilinis ko yung isang copyright na live before. Mabilis lang siya na nalinis, pero ito yung isa medyo matagal-tagal. Matagal talaga may ganun. May isa nga 30 minutes Sobrang tagal malinis. Depende pa yun. Kasi ini-edit pa yun Ini-edit, tatanggalin talaga. Okay lang to. At least na naagapan. Maagapan na maagap. Actually bro, hindi ko naman inaasahan to bro na ganito na kaso lang ano ba to? Mas
masaya ako na ano na KLS kayo lahat dito. Actually nga, hindi ko na nga iniisip yung ano, yung bahay at saka watch hours eh. Kaya ako na ano. Aakitan mo ako minsan, Brad. Eh, Hindi pa ano, ako bro, nagla-live. Pero ano bro, yung kasi yung schedule ko kasi sa ano, sa paghawak ng laptop at cellphone, pagtulog na si Andre, yung anak ko ba? Okay. Hindi Kasi mga ganitong oras din. Mga ay, ganitong oras sige, din. Probs, oo. Update mo lang ako bro, Sige. i-add kita sa Facebook muna. Hindi pa kita siguro na add. Wait lang. Hindi pa nga, ito. I-add kita bro. Add mo ko, brother. Sola na sola, ho. Maaari bang malaman mo kung feel na feel mo sabihin at sana ay sabihin lang ito. Ito na bro, na-add na kita bro. Sige. Ng puso ko'y ikaw. Ilan yung viewer natin ngayon? Ilan yung naka-video sa atin? Isa bro. Okay. Baka cellphone lang. In-accept ko na, brother. In-accept ko na. Salamat. Meron ka tiyong at pagmamanligaw. Meron ka tiyong tropa kong babae. Tingin mo ko sa isang dote. Na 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 na. Una lang pala bro, no? Actually, nakatulog kasi kanina ako. Actually, magla-live sana ako na ng 9 p.m. Yung pinatulog ko si Andre, ay ako yung naunang natulog. Kasi namintura ako kanina ng bahay. Kayo ng bahay? Yung sa father-in-law ko sa medyo malayo rito sa amin. Kasi may magbo-board bukas. Kaya gumawa ko ng bahay ng lalagyan ng aircon. Sinimento ko at saka yung namintala na ako, nagpintura ako ng kwarto. Yung palang ginawa mo. Tapos mo naman. Okay naman ba? At least natapos ko na rin. Buti hindi ka napuyat, Brad. Medyo bro, medyo puyat lang kahit konti lang. Pero parang hinahanap-hanap ko kasi yung pag-LS gabi-gabi. Parang nasanay na bro. Tsaka parang pagpawala ng pagod. Kasi kumbaga sa iba brother sa iba brother we have to appreciate that kasi kumbaga may mga tropa rin na
Kaya, They are making themselves available para sa iyo. Oo. kaya ano, sobrang Oo. blessed ako dito sa inyo kasi nakilala ko kayo. Laking pasalamat ko nga kay Boss Rin. Kaya, hands-on kasi ako sa bro, sa anak ko bro, hands-on talaga ako sa anak ko. Since before nung pinanganak siya. Sabi ko, mag-YouTube ako kung gabi, at saka yung pag umaga, hindi ako hawak ng cellphone or laptop. Bantay lang ng bantay, laro, trabaho sa loob ng bahay, kasi kaso sa kanya. Buong araw, tsaka pag-gabi, parang nawawala kahit pa paano yung pagod ko sa pag-ELS. Kasama kayo. Pero alam mo bro, malaki. Meet lang ako 1 minute Meet lang ako 1 minute, brother. Mga 2 minutes. Yo. Yo bro. Pwede ka ba, bro? Yes. Di ba nagla-live stream ako ngayon. Tapos punta ako ng ibang LS. Tapos pwede ka bang magbaba ng bahay doon sa kanila na hindi yung live stream mo kundi yung ibang video? Pwede ba 'yon? Pwede. Wag lang yung live mo. Kasi tinry ko to kagabi kaila Charot TV. Nakilala ko to sila nung before pa ako magkakilala niya ni Boss Real. Medyo na-close ko na rin sila Madam Aiza TV. Kasi sabi nila pwede ka naman bumaba ng bahay kahit na hindi yung old video lang. Kala ko kasi hindi pwede. Kung feel mo sabihin at sana ay sabihin na ito. Request ng puso ko'y ikaw. Kung meron ko, ako lang malinaw. Sa isang gabi. Jesus ko.
Earthland de los Reyes, thumbs up host. Mega love shoutout sa'yo, Madam Ederson de los Reyes. Bigyan kita ng jacket, Madam. Yan, Ederson de los Reyes, thumbs up host. May jacket ka na po, Madam. Baka po ng bahay mo, Madam, baka mabigyan kita ng ayuda. Salamat sa pagbisita. Jaketan mo si Ederson de los Reyes, bro. Ito na, bro, nakita na siya, bro. Meron sa jacket. Ederson de los Reyes, may jacket ka na po. Wala pa pala akong jacket, Brad. Pa-jacket muna. Nagbaba na ako ng bahay agad eh.
Yes, bro. Yes, bro. Wala pa akong jacket. Yung sa akin. Ay. Pero nga. Main ko yan eh. Sige nga, bro. Ano ko nga, bro? Dikit. Wala pa rin, bro. Ito na, bro. Ito na, bro. Sa isang ito. Hindi pala ako naka-ano. Nakano, bro? Kala ko naka-mute ako, hindi pala. Okay. Nawala kayo sa antok ko, bro. Nawala ang antok ko. Uminom kasi ako ng kape. Wait lang ah. 2 minutes lang. Sige ba, sige ba. Nagsiskateboard ka din pala, bro.
Sige, Phil. Change. Hello, mega love shoutout sa iyo, bro. Salamat sa pagbisita.